Hi guys! Ngayon gawa tayo ng chicken legs. Tasty and juicy chicken legs. So, umpisahan natin. Unahin natin yung ingredients niya. Okay? Samahan nyo ako. So, ito pala yung mga ingredients. Celery, onion, ginger, garlic, lemon, apple, and bell pepper. Gawa muna tayo ng pang-marinate natin. Saka may ano pala tayo, may coriander. So, unahin natin itong celery. Bell pepper, saka yung apple. Kayo kung may mga old kayong apple, huwag nyong sayangin kasi nagagamit yan para maging malasa yung manok natin. Onion, but I need to cut. Okay, onion. So we will grind it. And we'll put the ginger and garlic. And of course, we will squeeze some lemon. Luma na yung lemon. Ayan. Okay. So, tanggalin natin yung buto ng lemon. And then we will put the coriander. Coriander leaves. So, i-blend natin siya. So, okay now. Now, okay na. So, we're going to use this for marinating the chicken.
na hindi na kailangang i-marinate ng 8 hours or 2 hours. So it's ready. Now, the secret of the chicken, para maging malasa din yung chicken, kasi kung minsan yung chicken natin sa ibabaw lang yung may lasa, pero sa ano niya, yung laman ng chicken legs wala na. So we need to, ano bang tawag dito, butas-butas. I-pop lang natin ito. Para yung lasa, yung mga ingredients natin, ma-absorb ng chicken meat. So, that's it. Ito na yung, malinis na ito kanina. Inano ko na ng asin, lahat. Tinanggal ko na yung mga, ano niya. By the way, yung celery pala, kaya nilalagyan ko ng celery pag nagmamarinate ako, kasi di ko alam yung chicken, parang malansa ba, may iba siyang amoy pag kinakain ko. So maybe I'm just weird, pero yun talaga ang ano ko, pag yung chicken legs parang may lasa siya, may amoy siya na ayaw ko, kaya nilalagyan ko siya ng celery para mawala yung ano niya. So now we are going to put the chicken here. Kasi mas ano siya. Yung ibang chicken na pop ko na kanina, isa na lang yung pinakita ko sa inyo para makita nyo. Ngayon, lagay na natin ito. Marinate natin. So, make it sure, pag gumawa ka ng ganito, your hands are clean. Kailangan malinis yung kamay. Kasi alam nyo na, mga virus ngayon, bacteria. Ayan, ito na yung ano natin, salt and black pepper. Saka may chicken powder tayo. Lagyan natin ng konting chicken powder. Okay. Now, i-marinate lang natin. Ihalo mo. Haluin mo mabuti. Yung apple, hindi mo na kailangang lagyan ng asukal ito kasi may ano na siya, diba, yung apple. Matamis yung apple. So every time I marinated something, meat, I'm not using sugar. Apple ang inaano ko, ginagamit ko. Kasi matamis yung apple. Tapos may, alam mo yung ano ng apple pagluto yung ulam. Masarap siya. So ito yung sikreto. Kaya yung binabaon kong chicken is
mas malasa and very juicy. Kasi depende na naman yun sa pagluluto natin. Huwag mong lutuin ng matagal sa bake, na i-bake yung chicken kasi matutuyo talaga siya, magdra-dry yung meat niya. So, just mix it. Ayan, hindi na ano lahat yung apple niya. So, may konti pa yatang ano yung lemon. Okay, ngayon tanggalin natin yung buto ng lemon. So, huwag kayong mag-alala na walang lasa yung lulutuin ninyong manok dahil na kahit hindi minarinate ng magdamag dahil pinupop mo nga yung ano, diba, inano natin, binutas-butasan natin ng tinidor yung meat ng manok kanina. So, now we're going to put the chicken on the oven. Kailangan yung ano natin, nilagay natin na herbs niya maano mo talaga, mahalo mo talaga sa manok. So, tingnan mo yung kulay niya, di ba ang ganda na? Yung kulay ng manok na kahit hindi pa luto. Dahil yun sa apple at saka yung bell pepper. So, hindi mo na kailangang, kung may mga ganyan ka naman sa kusina na hindi mo nagagamit, hindi mo na kailangan yung mga spices na yan. Ito na lang fresh pa. Hindi yata kasya yung ano natin. So, the remaining, ilagay natin sa ibabaw niya. Para siya yung masunog at hindi yung manok. Okay.
natin. Di ba ang ganda ng kulay? Yan yung ilagay yung manok natin. So now we're going to put inside the oven. And while waiting, linisin ko yung broccoli. Gawa naman ako ng broccoli with tinapa. Karamihan sa atin with beef, right? Pero ako iba. Yung broccoli ko. So wait natin guys. Namano yung manok, and then prepare ko muna yung broccoli. While waiting for the chicken, ngayon luto na rin yung broccoli natin. Broccoli with tinapa. Kasi sawa naman yung broccoli with beef. Ngayon naman tayo, broccoli with tinapa. Kapso mo ba si Tita Minik ay Kenneth ka Tita music mo? Ayan na yung broccoli natin. O, diba? Green na green siya. Broccoli with garlic and tinapa. So, tapos na tayong magluto. Ito na yung niluto natin. Ayan yung broccoli. So, that is the finished product of the chicken. Nasunog. Sunog siya. Pero masarap pa rin. So, this is our chicken. Yan na yung ginawa natin na chicken. So, broccoli with chicken. And that is our broccoli with tinapa. And that's our chicken over there. So, this is for today. This is for tonight. Thanks for watching. See you again next time. Bye.